Hello mga kabsat, nimbag nga malim tayo amin. Tata, buyain nyo dahil nga video ta basaan kayo ti horoskopyo. O isukitan nyo dahil bulbulan ti birthday yo. Tata, ang iyam amok ti bagbagi. Siyak ni Madam Bertud. Siyak ni Madam Bertud. May saak nga manghula. Makita yung met adati po lang kristal ko. Hulaan iti kapalaran nyo. So tingin nyo, mga rugi tayo. Mga rugi tayo iti January. January. Mayat, ti mabasbasak iti horoscope mo. Nagbayad ka na dahil tinakautang kanya mo. Das. May dechay. Bayad ka na dahil tinakautang kanya mo. Ngem. Umutang ka nungitla ulit nung makabayad sura kanya. Das. Yung at least nagbayad. Na. Surunod tayo iti February. Kita kiti bolang kristal. Tupol ka kano. Ngem, at least sa daduwang ang ngipin niya mabati. May sadya nga to, yun may sadya baba. Handa nga lang nagbatog. At least ada nabati duwa. Oh, March. Pintas ti mabasa iti March. Kunana ti borlang kristal. Agkajowa ka kano. Agkajowakan. Di ba nabayag mo ruray na ta agkajowakan? Ngem. Nagsina kayo tumit lang. Iso nga no syakit si ka. Hanala tag jojowan. Nagsina kami tumit lang. Diba? Trying to you forever. Saruno tayo ti April. Ngiti at asawa na April. Para kanya ito eh. Nagkaroon ka ti baby. Nagkaanak kayo. Hindi asawa mo. Ngem, maamuamet nga ti nagdakilam nga inang kintatang kit hangay suda tagpaiso nga naganak mo. So it means ampon ka lang. At least a blessing. Diba? Good news and not so bad news. Oh, May. Swerte ti May. Mga pagkano ti loto, 10 million. Kikita niya. Kikita kito yung bolang kristal tayo. 10 million kano ti abaking na. Ngem, may busmit lang ang dagos. Makariing. Taga-inip lang ayan. Matis na padasan ti mga bakti. Loto o rin taga-inip lang. Saruno tayo ti June. June. Giti problema ti irupan at na ito ti kamuro na. May kat ka no da kita nga kamuron. Ngem, at tubo mitiriting. Sinumbangir nga lapayag tiglilima. At least awan ti kamurumon. Diba? Rating lang. Lapayag pa yan na. Kanya rupa. Ano niya makita. Baling niya abungan ti buok. Matidog kay Bokyo. Oh. Kunanamit iti July. Kapidot ka kano di kwarta. Swerte, di ba? Kapidot kwarta. Ngem, binting lang. O at least na napidot mga kwarta o binting lang. Well, alam di binteng nog malmalim katang tugtugaw. Awan, di ba? So nga, swerte lata. Sa runo tayo ti August. Siguro tabasaik ati bolang kristal no ano ti bagbagan na ti birthday yo ti August. Bumaknang ka
bastos ni dahil nga walang kristal. Ilad lang nga mabasbasa ka na. Sa ano tayo September. Basahin. September. Dayat ka kabsat. Kumutong ka kanon. Ngem. Nawan lang nga babagim. Tayo kumutong. Nawan niya parte ti balik. So juga guduan na. Juga guduan na. Ako to. Bangki. Kemang siya. Okay. October. Birth month ni Madam Bertud. October. Sa pilok matamayat miti basa na. Basahin. Mamit mo ka nyo forever mo. Ala, nagiti single itang October. Mamit mo ka nyo forever mo. Ngayon misuna, nakamamit. Kasabali pagturungan na. Ayaw. Di oreha mo nga mamimitin. Sa November, araw ng mga patay. November. Makalugang ka ano ti aeroplano. Ano ti aeroplano makikita iti bolang kristal at aeroplano. Makalugang ka aeroplano. Napayag mong arapapin na. Ngem, ni ala, mabati ka kanong bit ijitangatang. Kasla ka lang ko ano. Kasla pinaasad ka lang nga. Di bagbagada nga iniwan ka lang sa ere. Sakit. December. Last month, December. Aduti makan itata December. Handaan. Ita. Sa ronda ita. Lumukmig ka kano. Lumukmig ka kano, ngem. Dagita lang gurgurong mo ti lumukmig. Yung dagiti nga horoscope na dagiti nga baga-baga na dagiti nga bolang kristal. So aji nga ro ti horoscope di tayo tatakakabsat. Yaman ang ti pinagbuyayo iti video. At least na amamon iti kapalaram itata. Politek siyak ni Madam Bertud. Yaman ang ti pinagbuyayo. God bless.